yun ang isa sa mga trust natin, no, sa KBP, yung pag sunod sa Code of Ethics natin, that is one, no? Opo. Kasi sa Code of Ethics natin ay nandiyan nakalagay kung anong dapat gawin ang isang announcer, yung isang reporter, yung isang anchorman. So, if we stick to that, magandang bagay yan para sa announcer na yan o sa programa niya sa kung anong mang istasyon, no? Opo. So, sa yun, ng Code of Ethics, we're pushing for that na talagang ipatupad ng iba't ibang mga miyembro, no, ng KBP. At even to non-members, we're more than willing to share it with them. Yes. Like for example, sa mga online broadcaster na yan, sa social media, hindi naman natin pag-miyembro, yung marami dyan. Pero dapat din merong code na dapat sundin sila. At since meron na tayong sistema, meron na tayong code na nandyan ngayon, pwede natin i-share sa kanila yan para of course, may iwasan din yan kung anong mga violation din, no, sa human rights,